Alam mo, ma'am, bilang respeto, uli, bilang respeto uh, kay Senator Angara, ayoko muna talagang magkomento dyan sa tsa Kasi, una sa lahat, alam lahat ng tao na pabor ako sa tsa-tsa. Napaka-bias. Napaka-unfair para kay Senator Angara na sa kalagitnaan ng kanyang hearing, eh meron ako mga side interviews na hindi siya mabibigyan ng, ng para sa akin, kanya ngayon to eh. Siya ngayon ang bida dito, hayaan muna natin si si Senator Angara, kung ano man ang mas maganda yung reaction niya, ang hingin natin patungkol dito sa sa nangyari sa uh, malaking kapulungan kasi malaking ano yun <laughs> malaking <laughs> Ano na naman yan ma'am? alam mo naman? Eh ayo kung mas maganda kung si Senator Angara tapos si SP ang magandang magbigay ng pahayag dito. Tapos uh, mula sa pahayag nila, doon ako magbibigay ng pahayag para hindi ako sumasalungat kung saan man ang direksyon nila. Nakausap ko na sila noong umpisa eh. So baka naman akala, si isipin nila sirang plaka ko paulit-ulit, di ba? Eh, naiintindihan ko ang bawat posisyon ng senador sa chacha. Yan eh una pa lang. Una pa lang. Hindi naman ngayon lang, noong pa noong panahon na tayo ang nagsasagawa ng pagdinig, open naman sila na sinasabi nilang hindi talaga sila okay dyan. At ako naman nirerespeto ko naman yung kanilang mga posisyon. Pero siyempre, iba itong ngayon. Sa oras na to, ang humihingi nito ay ang executive. So siguro, ito na yung pinakamagandang uh, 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 oras para kay senador uh, Sani. Siya dapat ang mag-shine dito, di ba? So bigyan natin sa kanya para sa akin kung may kakausap dapat sa mga senador, dapat pangunahan niya. Oh, hindi ako. Kasi ayo ayo ako mang agaw ng ano, uh, hindi maganda. Eh, napakaganda pong issue niyan. Sapagkat uh, masarap nang magbigay ng mungkahi diyan kasi nakapagbigay na ng mungkahi diyan si SP. At napakaganda nung sinabi ni SP, uh, sabi niya, uh, sana magkaroon ng isang hakbang na yung mga bibigyan ng PNP ng karapatan na magkaroon ng long firearm ay maging reservist. Ang gandang ano nun para sa akin. Kasi tayo naman kung ano sabihin ng PNP, naniniwala naman tayo. Dapat paniwalaan muna natin yung sinasabi nila. Oh, uh, at ganun din naman yung sinasabi ng ibang mga senador. Siyempre, kanya-kanya, demokrasya tayo, may kanya-kanyang opinion. Pero siyempre ako, naniniwala ako sa opinion ni SP. Napakagandang opinion nun. Karapatan ng sibilyan niyan karapatan nilang magkaroon ng baril. Oh, pero, siyempre, pagdating dyan sa long firearm, dapat sana maging reservist sila. Mag-serve mag sila sa gobyerno. Magkaroon sila ng proper training. Kasi alam mo, ang problema sa bayan natin, hindi yung may lisensyadong baril, at hindi yung... Ang problema natin dito, yung mga guns. Yung mga outlaws. Yung, yung lisensyadong baril, may record yan. Kapag nakagawa yan ng pagkakamali, napakadali mong matrace yan, madali mong mahuli, madali, yun ang paraan eh. Ang problema natin, ang pagdiskitahan natin, yung mga hindi sumusunod sa batas. Pero yung mga may LTAP, eh, <laughs> dumaan na yan sa proseso para magkabaril. Ang kailangan lang, bigyan natin ng responsibilidad. O binigyan sila ng pagkakataon na mag-ari mag ng mahaba. O e, bigyan din natin ng pagkakataon mag sila sa bayan. Maging reserve sila. Napakaganda nung sinabi ni SP. opo salamat po. Thank you to all. Ha?